Hi guys! Gawa tayo ng pandikuko. Ito ang ingredients. 3 and 1/4 cup of all-purpose flour, 1 egg, 1/2 cup of sugar, and we have the 1 cup of lukewarm milk. And let's mix a little bit and add the 2 teaspoons of yeast, instant yeast. And this time, I just use the mixer. I-mix lang until na mag-smoothen ang dough. And this time, i-add yung butter. Soften butter siya, guys. And then, kung okay na, ito na siya. Lagyan ng oil. And then, cover for 1 hour or until mag-double ang size. Ito, prepare natin ang filling. Lagyan ko lang siya ng 1/4 cup of butter. Then, 400 grams na shredded coconut and 1/2 cup of brown sugar. Ang coconut guys is frozen. Nilagyan lang natin ng vanilla extract and then viola. Ito na ang outcome after na maluto. After 1 hour, ito na yung dough. I-transfer na natin sa table at i-divide natin ang dough into 2 and then mag-cut lang tayo ng bawat isa na ayon sa size ng inyong gusto. Pero ang normal na kilo nito or size is 50 grams. Ayan, kuha na tayo ng isa and mag-form na tayo na lagyan ng filling. Ito ang paglagay ng filling. Super simple. Ayan. Ganyan siya. Then, i-seal ang edge and i-roll. Ganyan. Madali lang to. Then, i-flatten ng konti. Ito na yon. At tusukin na natin ang bawat dough ng tinidor. And then cover for 10 minutes. And after, ito na, lagyan na natin ng egg wash. And then i-preheat lang natin ang oven ng 180 degrees and bake for 15 to 20 minutes. Ito na guys. Ito na siya. Nilagyan ko lang siya ng unsalted butter. Oh, di ba? Mas siya, kintab. At ang lambot. Ayan. Ang sarap-sarap. Madali lang itong gawin. Pwede pang negosyo. Salamat. Thank you for watching.